Amazing morning everyone! So, mostly employees. Okay, so we started, kami naman. Uh, by the way, my name is Tayrani Sagun, so I'm a nurse by profession. So nag-start naman kami dito. Actually, I'm not interested in the MLM. So yon So before that, thank you very much nga pala sa ating ano sa inyong mother mentor. Syempre mother mentor ko rin ito kasi iseto sa mga tinitingala ko na ano eh na mentor ng ano ng team MVP. Grabe, yung lahat ng pangarap ko nandito na sa kanya. Grabe. Thank you so much Mentor Ikay, Mentor Erika Roma Soreda. O kompleto mensa. <laughs> Thank you very much sa ano sa pag-invite mo sa amin dito. And syempre sa sa host, thank you so much, Mets. And thank you so much din sa lahat ng participants na nandito ngayon. So, praying ako na nawa yung aming journey um, ay maging inspiration at maging mag, makapagbigay kami ng ano ng wisdom din today sa inyo. and So, To start with, so sabi ko nga kanina, I'm a nurse by profession. So dati po akong FEU professor, clinical instructor for six years sa Far Eastern University. And then when I resigned, I was an employee naman of the SWB. So almost four years naman po ako doon. Buti na lang, ayun, si husband ko na isang sundalo and during that time, isa din siyang estudyante uli. And grabe, lahat na po yata nasa kanya nung time na yun eh kasi estudyante, sundalo and at the same time father and husband ko po. So four in one. Siya po yung nakakita ng opportunity na i sa amin ng aming mother mentor. Mm -hmm. So at first, I'm not interested with MLM like I said before, pero along the ano, along the process nung pinipresent, ang gusto ko is barley. Yan. So next naturally yan. Ang gusto ko lang po is uminom talaga ng barley. Kasi uh, marami na po akong mga health problems nung time na yon. Yung four years ko sa, ano, sa DSWD, four different illnesses din yung meron ako. Grabe, no? <laughs> so, meron na po akong hypertension noon, vertigo, hypersensitivity reactions, and dahil mahilig po ako sa kape, hyperacidic din po ako. yon So, uminom lang po ako nung una ng mm -hmm. barley talaga. Kasi yun lang po ang gusto kong gawin. It so happened, si Mentor Orly, nung naka-assign siya sa Quezon, kasi still nung, nung ginagawa po namin itong ano, nung ginagawa namin ng business, or ginagawa niya yung business, kasi nga hindi pa ako ano noon, interested. Kumita po siya ng 51,130. Ito yun. So, grabe. And then, meron pa siyang isang uh, check na worth 2,000 plus. So sabi ko, paano mo ginawa yan? Kasi, di ba asundalo, as malayo naman siya sa amin. Hindi ko nakikita na ginagawa niya yung negosyo. Pero kumita siya ng ganoon Ito po, income na ito is one month income na niya to as a soldier. Pero kinita niya ng one week. So nagtanong na ako, sabi ko, paano yon And then, sabi nga niya sa akin, isa lang ang pwede mong gawin, umatend ka ng training. So, ayun po, umattend na po ako ng training and then as we as we attended the training, eto po nakakuha na kami or na hit na namin yung ano yung yung aming first just for you. And then ito nung nagsisimula kami, uma-attend attend na po ako ng training talaga at saka mga C-cell. Kasi gusto kong ma-equip yung sarili ko at ma-plug in yung sarili ko sa system ng I am worldwide at syempre sa system ng team. And then habang ginagawa ko na rin po kasi nga sa pag-attend ko ng training, unti-unti natutunan ko na siya. So, nagsishare na rin po ako noon. So, by that time, ayan, nagkakaroon na rin ako ng cheque na sarili ko. Pinagpaguran ko na po yan. Hindi lang galing kay Mentor Orly. And then, aside from that, yung tao po na natulungan ko, kumukuha na rin siya or nag-, nag earn na rin siya. Kaya meron na rin siyang si Cheque. Ayan, si Mentor Jen. Ayan. And, ang masarap po dito, yung buong team strong, may kinikita na rin po yan. So, next. Yan. So, ito po yung ano, yung konting flashback lang kung paano kami nag-start. Nagsimula po kami dito na parehas kami empleyado, government employee, pero wala po kami kahit anong kundi motor. So nung nagsa-start na kami dito, napabasa kami ng ulan, inaabot kami ng madaling araw pag attend at ng training kasi after ng training may mampa, motor lang po yung yung ginagamit namin pauwi ng Sampaloc Tanay Rizal. Yes po. Totoo po yung narinig nyo, Sampaloc Tanay Rizal. And ang office po natin, offline lang po ang training that time. Pero consistently po umaattend kami And then habang ginagawa na po namin yung ano yung business, nagkaroon po ng ano ng test na nangyari sa buhay namin. Yung yung aming panganay na anak, ito po nagkaroon po siya ng psychological disorder. Sabi ng doktor sa kanya for life na po siyang iinom ng gamot, pero through the help of Barley, hindi na po siya umiinom ng kanyang antipsychotic medications kundi Barley lang at saka Immunergy. Ayan, may anak na rin po siya ngayon at may family na. And then yung yung father ko po during the time na ano na, na nakilala namin itong I Am Worldwide, late na po kasi siya po ay nagkaroon ng uh, colorectal cancer and then after two years, 2009 po kasi siya na diagnosed with colorectal cancer and then after two years nagkaroon naman siya ng leukemia. So noong time na naman namin ang ano ang about barley, yun din po yung time na one month na lang namatay na po yung father ko. So, kung nalaman ko po siya before pa, ang barley, hindi ko na po siya papaoperahan at hindi ko na rin po siya ipapakimo kasi kaya po magamot ng barley. Although hindi naman gamot yung barley, pero kayang-kaya siyang matulungan ng barley. And then after a year naman po, yung sister ko naman, heart attack. So, ang dami pong nang, nangyari sa buhay namin, pero kami po ay nanindigan lang at talagang naniwala sa Diyos kasi ito po ay ito po yung nagsilbing test namin para sa mga magiging testimonies namin which is ito po yung pinapakita namin sa inyo ngayon. And then hindi po siyempre namin to ma maaabot kung ano man po yung meron kami ngayon without the help of siya, yung aming pinaka-angel mentor. Kasi si mentor Macy D. Guzman, siya naman po isang ano, um, bank employee na siya po ang nakakalabit kay mentor Orly sa bank. Kasi nung time na 'yon, nasa finance na po assign yung husband ko. And then dahil nga po medyo kaladkarin to si Orly. <laughs> kaladkarin in the sense na open po siya for opportunities na pwedeng makabago ng buhay namin. Kasi kahit po pagsamahin yung sweldo namin during that time, hindi po talaga ano siya, sumasapat sa sa pangangailangan ng buong family para po siyang ano ko hindi sakto zero ganun lang po talaga yung income namin kaya po with the help of mentor Macy talagang siya po yung ano yung nag tumulong sa amin and during the time naman po na ginagawa na namin yung business it so happened na siya naman po nagkaroon ng ano ng ng nabuntis siya so kailangan niya pong magbedrest pero dahil po sa ganda ng ating ano ng ating community kahit po wala yung angel mentor namin, ito pong very supportive mentors namin ang nag-agapay ang nag -agapay sa amin at talagang tu nagturo sa amin. Very thankful po kami sa life nila, si Mentor JC and Mentor Sol, si Mentor Chow at saka si Mentor dalia Kasi without them, hindi po namin matututunan kung anuman po yung meron kami at hindi rin po kami magkakaroon ng knowledge na may impart namin sa aming mga leaders. And as we do that, syempre po, malaki na rin po, lumalaki na rin ang team. Ito po yung last na ano na event natin. And then in doing the business po, yung combined income namin ni, ni husband is total of 6 million plus na po. Ayan. So total total income na po 'yan sa sa sales at saka sa ano sa prosperity program ng IM. Ayun. So next. And uh I-share ko rin lang po ah, kasi kung makikita nyo po dito sa left side, upper left side, 'di ba kumita po kami ng one ano lang to eh one week lang po ito 334,720 sa totoo lang po itong income na ito hindi po pumasok sa isip namin nung kami empleyado pa na pwede namin itong kitain kasi sa loob ng isang taon, almost, ano lang po ang kinikita ko, more than 100,000 lang in one year. Pero grabe talaga ang, ano, ang, ang I worldwide. Sobrang ano niya, sobrang ganda ng, ano, ng kanyang, ng kanyang comp plan na in one in one week pala, pwede pala tong kitain. So, ano po yung na namin nitong ginagawa na namin yung ano nitong business? Kasi ngayon po full-time na namin ginagawa ang IM Worldwide. Nakapag-resign na rin po ako uh, sa DSWD. And ito na lang po talaga yung bread and butter naming mag-asawa. And ang masarap po dyan, grabe. Kasi in one week, kumita kami ng 300 plus thousand. Na kung, kung tutuusin po siguro, kung sa income po, siguro po abutin to ng almost three years. Yan. And aside from that, dahil po ginagawa na rin natin yung ano, ginagawa na rin namin yung business. Ito po kung makikita niyo po dito, uh, hindi po siya ganun ka extravagant kung tutuusin. Pero dahil po dito sa prosperity program na meron tayo. Dati po ang cellphone lang naming mag-asawa, nag-start lang kami ng Samsung ito po, hindi namin kayang bumili ng iPhone. <laughs> kasi mahal siya sa totoo lang, di ba? Pero dahil nga po dito, nakakabili na po kami ng iPhone. Tapos nabibili na rin namin yung mga lakas na dati. Hindi po namin kayang bumili niyan. And at the same time, yung family namin, yung anak namin, nabibili na rin namin yung mga pangangailangan nila at yung mga gusto nila. Na, na before, kung empleyado pa lang po kami, hindi po namin kayang gawin to kasi bago kami bumili, titingnan ko muna yung budget ng budget ng family namin kung kakayanin. Kaya nga po yung mga anak namin, lumaki sila na every time na magmumol kami, ang tanong nila sa akin, Mami, kaya ba nating bilhin? So ako naman po, ang lagi ko lang sagot, susunod anak kasi hindi pa natin kaya. Buti na lang, pinakita ni, I, ni, Lord si I am. Kasi true I am worldwide. Ito na po yung pwede namin maibigay sa family namin. And more pa. And aside from that, Uh, dahil po nakabuild na tayo ng team, nakakahit na rin po tayo ng travel incentive. Alam niyo po ba, ito pong travel incentive na ito. May kwento lang po ako dito kasi yung team po namin, yung core ng Team Strong, ang plan lang po namin before is mag-coron. Coron Palawan. Pero dahil hindi po na hindi po natuloy-tuloy 'yon, amazingly natuloy po siya sa Taiwan. Grabe 'di ba? Grabing gumalaw po si Lord kasi kaya pala lang hindi namin matuloy-tuloy it's because sa, sa Taiwan pala namin itutuloy. Grabe. So nakakatuwa lang po. And then aside from that, ayan, nangihit na rin po natin yung mga ano, luxury incentive na ito pong luxury incentive na ito or yung shoes na ito, nung una ayaw ko pong isuot siya kasi talagang parang naano ko na, ano, na itatapak ko lang siya. <laughs> <laughs> Kasi magkano lang naman ng mga shoes na nabibili ko before. Tapos ito biglang 75,000 worth. So talagang ano, nakaka-overwhelm lang po. Pero grabe, sobrang generous ng ating BODs dahil po sa kanila, nahihit na rin po natin yan. So thank you kay kila ano, Press AM at saka kay VP Aika and kay GM Jawan. And then yung achievements po namin in doing the business, nakakuha na rin po ng ano ng first car. Kagabi po gamit namin yung si ano, siya po ay si Powa. Ang ibig po sabihin is faith. And then nahit na rin po namin yung Emerald Rank. And then under our team, meron na po tayong isang 2 million circle. Merong isang Ruby Elite Executive. And then we have seven sapphires and five car achievers. Ang tanong po, ayan, may iiwan lang po kami muna akong tanong sa inyo. Kung kayo po ay nag-build na ng team, sino po yung next na magkakaroon dito ng sarili niyang first car and then ng sports car and more? Huwag niyo pong patagalin yan. Okay po. And then aside from that, syempre po habang ginagawa na rin natin, kami po yung latest Camaro Achiever ng ng Team Strong aside from mentor Chow, grabe 'di ba? Na dati <laughs> motor lang. Grabe talaga. Grabe pong gumalaw si Lord. Ito naman po, i-share ko, i-share naman po ni husband yung aming naging road to Camaro. Again po, no, my name is uh, Orlando but you can call me Orly, Mentor Orly. And 'yun nabanggit po ni Mentor Tyra, I am a retired army soldier. So to continue with um ito po yung naging road namin to Camaro no? So, ang name po ni ng aming Camaro is Pogi. Ayun, Pogi Pogi po talaga. <laughs> Ibig sabihin presence of God inside. So, I just want to share with you these uh, principles of growth and innovation. So, syempre derived pa rin, no? Sa Pogi na name. <laughs> Ayun, unang-una po principles. So, under ng principles, we need to have ethical standards, syempre uphold the highest standards of ethics and integrity in all business dealings. For example, ayan, yung sa product po natin and package prices. ba? Diba? So, yung iba, ah, uh, may mga nagbibigay kasi ng less than or below SRP natin. So, ang dami nating nalalaman na ganon. So, dapat panghawakan natin kung ano yung ah uh, policy ng company. And of course, yung pay-in. 'di diba? So when we when we say uh ethics, siyempre nandoon yung kumbaga pag pay in, in talaga. <laughs> 'di ba? and And uh, values driven, base all actions and decisions on core values that prioritize long-term success and sustainability. Ayan. For example, 'yun nga yung IAM policy and then protocol. So kailangan nating sundin mentors yung mga policies and the uh, regulations ng company. 'Di ba? Para maging long term yung ating uh, success na gusto. Okay? So wag tayong gumaya, no, doon sa mga napo sa office. Alam niyo na 'yon. <laughs> Ayan. And then transparency. Maintain open and honest communication to build trust and foster a positive business environment. Syempre, 'di ba? Yung mga prospects natin uh, even yung mga leaders natin and yung sa mga mentors natin. So open communication dapat tayo. Um, transparency, kung ano yung nangyayari sa team mo, dapat alam ng mentor mo. Huwag kang magtatago. <laughs> Kasi hindi ka matutulungan ng mentor, di ba? For it, just in case magka-problem. Uh, meron po kaming case na gano'n na sinolo ng leaders namin yung problema niya. So nung malala na, saka lang nagsabi. So medyo nahirapan na kami nga ano, solusyunan. Although nagawan pa din naman ng paraan kasi nandiyan naman yung mga top mentors to guide us, 'di ba? Pero dapat ah uh, kumbaga nasusundan ni mentor yung galaw mo. Hindi porket na uh, marunong ka na or leader ka na, 'di ba? Kasi ganun po kami. Uh, nagsasabi pa din kami sa mentor namin. Every time na mayroon kaming plano, 'di ba? Kumbaga kasama palagi. And syempre yung sa mga business partners natin. So dapat um, although may sinasabi tayo na 'di ba yung pagka titingnan mo yung yung negosyo mo from you pababa, 'di ba? Pero syempre inform natin yung mga mentors para alam din nila. So and then yung yun nga yung mga leaders na may mga bagay kasi na hindi pa kailangan sabihin sa mga leaders, di ba? Pero alam na ng mga mentors. Okay? So next, ayan po. Ito, di ba? Ayan, kagaya po 'yan yung mga example ko kanina. So pag pay in, po natin para ma-encode. <laughs> And then ganun din sa mga leaders. So kung ano yung ginagawa natin, dapat alam alam din nila, ituturo din natin sa kanila, ipapasa natin kung ano yung mga dapat gawin. Okay? And and then letter O, opportunity. So market exploration, always be on the lookout for new market opportunities and emerging trends to stay ahead of the competition. Siyempre, grabe yung competition natin, di ba? So although sa I worldwide, eh healthy competition meron tayo. Pero siyempre, meron pa rin tayo mga uh, counterparts no sa ibang So, so, sa ganitong industry. Kaya kailangan sumabay tayo. For example, yung Facebook Live. Ako po kasi sobrang mahihain ko. Dati. <laughs> o, hindi, hanggang ngayon naman mahihain pa rin. Hindi na lang halata. <laughs> Di ba? So, kailangan natin uh, gawin yung mga bagay na minsan akala natin hindi natin kaya pero kaya naman pala. Ayan, kagaya po niya. Mag-Facebook Live, mag-TikTok Live. Di ba? So, kailangan natin na i-explore pa yung market and innovation encourage a culture of creativity and innovation empowering team members to to propose and implement new ideas yeah, so for example po yung personalized tarp tarpaulin i mean no kami po sa team ko kasi uh, ako po inaral ko kung paano mag-design through Canva kasi napakadali lang naman niya so ginagawan ko po sila ng ano tarpaulin okay and then ready resources meron na tayo niyan kagaya po ng no? free calling card no kung uh, for example bago pa lang yung leader mo or yung business partner mo na hindi pa kayang magpagawa ng calling card or ng mga ng mga flyers pwede po meron na po tayo mga ready resources di ba kagaya nung card yung barley po pwede po yon i-cut out lang natin yon then lagyan ng pangalan sa likod yun na yon okay so And then growth potential. Recognize and capitalize on opportunities that drive growth and expand the business reach. For example po yung mall flyering, yan bazaar. So kami po uh, ginagawa namin yon, nagpa-flyering kami sa sa mall and kahit saan. Di ba? Namumusakal, mga ganyan, di ba? So part po kasi yon ng ating uh, journey, no? Na, uh, kailangan gawin. And then sa mga bazaar. Ayan. So pagka yung mga nag-open po ng mga bazaar, ayan, nakikipag-coordinate kami. So kung pwede ba na mag-display. Ayan. So nakakapag tandak naman po kami ng mga ganyan. Ayan. And then, eto po, no? Yun. Yung gaya, yung sa TikTok live, sa Facebook live. Ayan. Eto po yung sample ng mga personalized tarpaulin no para po sa kanila and then even po yung mga cover photo kasi marami tayong mga business partners na hindi techy so ako na po yung gumagawa nung kanilang ano nung cover photo sa Facebook page and then yun yung mga tarpaulin ito po yung binabanggit ko kanina yung di ba yung awesome. free na calling card o oh, mo lang po yan and then lagyan mo ng pangalan sa likod kung walang pantatak isulat na lang, pwede naman. So, as a starter, okay na po yun. Pero, kami nga eh, even ngayon, ginagawa pa din namin kasi, di ba? Andiyan na po eh. Hindi na natin kailangan. Di ba? I hope, meron po kayong natutunan today. <laughs> Ayan. Then, letter G, growth. So, continuous improvement. Commit to ongoing learning and development to improve processes, products, and services. Di ba? Kailangan naman po talaga natin na aralin yung negosyo natin. Lagi naman po sinasabi yan ng mga top mentors, di ba? Na attend tayo ng trainings. And then mentorings and then yung mga events natin dapat hindi natin yun pinapalagpas. So kami po kahit na malayo kami talagang we see to it na maka-attend. Ginagawan talaga namin ng paraan, no? Kasi nga bawal excuses. <laughs> okay? And then next, scalability, develop scalable business activities that can adapt to increasing demands and market changes. For example, ayun po, yung IM5. So, kailangan ma-master natin yon as soon as possible para po sa mga bago. Di ba? So, kailangan po talaga natin na ma-master eh, para ma-scale up natin, hindi lang yung skill natin. Even, doon kasi malalaman eh, pagka skilled ka na, di ba, mabilis mo na lang magagawa, mabilis ka na lang kikita. Okay? Yan. So, speaking of skills, yan, kailangan ma-develop po talaga. No? Invest in your tips growth through training, mentorship, and leadership opportunities. Yan. So, kailangan ma-pass down din po natin yung mga natututunan natin sa mga leaders natin para mabilis yung facing. Di ba? So, kagaya po ng mga pangyayari na to. Ayan, dati po, again, sobrang mahihain ako hindi ako umaga komportable kapag ka nagsasalita sa harapan ng maraming tao. Pero through trainings na develop and natutunan paano mag-IBP hanggang sa nakakapag-speak na tayo sa office, di ba? Nakakapag-closing na, nag-attend. Ayun, kailangan lang po talaga nating gawin kung ano yung sinasabi ng mentor. Kaya meron tayong yes mentor attitude, di ba? Kasi kapag ka sinusunod natin yung mga pinapagawa ng mga mentors, mabilis tayo na makakaangat okay and uh, letter i so customer focus prioritize customer satisfaction and loyalty by consistently delivering high quality products and exceptional service so meron na tayo nun, high quality products di ba and siyempre may mga demanding talaga na, na mga customer or mga clients di ba uh, pag, uh, sabi niya magkano yan di ba bigay mo yung price tapos Uh, sige, order ako. Send ko na yung payment. Kailan yan madi-deliver? So, yun ang gandang tanong. Kailan deliver yung, yung iba nga, si OD? Diba? So, kailangan may, kumbaga, masatisfy natin yung mga clients natin para sa atin sila mag-purchase or makipag-partner. Okay? And then community engagement, make a positive impact on the community through corporate social responsibility initiatives and sustainable practices. For example, yun po yung um, yun, sponsor Kagaya po before, uh, nag-sponsor kami nung fiesta sa barangay namin. O isa kami sa nag-sponsor. So kasi isang way na din yon para sa advertisement eh. Dahil pag binabanggit po yung yung I am worldwide, di ba? Nakikilala tayo. And iyon, 'Yun po yung sa uh, program din ng kabalikat sa amin. So 'yon. So kailangan natin makipag-engage, no, sa mga ganong activities. And then global reach. Aim to make a global impact by exploring international markets and fostering cross cultural partnerships. So wag po tayo mahiya na makipag-usap, no? O kung mahihiyain ka ngayon, okay lang 'yan, pero dapat labanan mo. 'di ba? <laughs> Kailangan matanggal yung pagiging mahihiyain. Kasi pagka mananatili tayong mahihiyain, nako, 'di ba? Hindi tayo kikita. And yan yeah, talk to foreign nationalities or uh, mga OFWs, 'di ba? Kagaya po nito, um, recently lang ko ito, no, nung isang araw lang actually, may nag-order sa online store namin. Uh, ang name niya is Dipika Dep Mali. Oh, so, Indian po siya. Na, yung babae po ang nag-order. Tapos nung nag-picture kami, ayaw niya na. So yung husband niya po. ang, uh, kasi hindi daw po siya nakapaligo. <laughs> ayan. So one box pa lang po. Kung trial pack pa lang. So wag po tayong mahiya no? na makipag-usap. And then, ayan naman po. So yung isa namang business partner namin na medyo high-end siya. Ayaw makipag-usap. Ayaw pumunta sa office. So Nag-order ng 12 boxes ng cafe macchiato, dineliver po namin kaagad. Kasi malapit lang naman. Uh, nearby, karami lang siya. So, pagka-process, yun, deliver na po kaagad. Okay? Yan. So, sabi po sa Matthew 19.26, With man, this is impossible, but with God, all things are possible. Kung kami lang po, hindi namin kakayanin talaga. So, we see to it, no? Na maiput talaga si God sa center ng buhay namin. That's why ang pangalan ni Pogi is Pogi. Presence of God inside. So, iniisip namin na every time nasasakay kami, kasama namin si Lord. Ayan. Yeah. Okay? And dati po, pinapangarap lang din. Siyempre, di ba, sabi nga ng mga mentors, dapat meron kang dream board, meron kang uh, goal, di ba? So, um, ang gusto ko po talaga before is, ano, yung black Camaro. Tapos, uh, ilo-launch dapat, eh, nilagay ko dyan is March. Kaya lang, medyo na-delay. Diba? Kasi marami pang mga kailangang ayusin. So, pero sabi nga, diba, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Yes. Diba? Binigay na po ni Lord. And then, actually, ito po ay uh, hindi alam nung mentor namin, no? nung, mentor Macy. No, nung nung nag-apply kami, ang kausap lang po namin na sila mentor Chow, sila mentor Dalia si Mentor Chow po talaga yung may kausap doon sa okay. sa agent. Di ba? So, nagulat na lang kami uh, na actually, hindi po agad na-approve. Ang tagal. Yeah, na-approve. Na-approve siya, pero know, yung, yung unit hindi available doon sa branch. So, naghanap pa ng kung saan may available na unit. So, medyo natagalan po yung pag-transfer. Uh, almost two weeks. Tapos, yung time na sabi namin kasi nakapag-reserve na po kami eh medyo naiinip na ako tapos may mga nangyayari sa team so balak na namin na i-give up bawiin na yung reservation. yung reservation so nag-agree naman sila mentor Chow na okay sige kung hindi talaga may transfer hindi talaga maibibigay give up na alam nyo po ba nung time na nag-decide na kami sige give up na natin hindi pa hindi pa siguro time talaga kinabukasan po <laughs> gabi yon na nung nag-usap-usap kami meeting kami nila mentor chow kinabukasan meron akong na-receive na text message sabi niya sir ready na for pick up na grabe <laughs> nagulantang kami hala sabi ko <laughs> alam niyo mo yung tatawag na lang ako sa no sa telepono para Bawiin like, oh. nga yung reservation pero biglang iba po talaga iba gumalaw si Lord sa buhay natin. Kaya panghawakan lang natin 'yung mga pangarap natin and 'yun, uh, ituloy lang natin, no? Tuloy-tuloy lang natin na uh, kuhanin 'yung mga pangarap natin through I am Worldwide kasi posible na po talaga. Okay? Ayan. So ito po 'yung life verse ng team namin. Um, Galatians chapter 6 verse 9. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. So sa mga bago po, uh, wag na kayong mag-give up. Nandito na tayo. Nakita nyo na yung mga resulta especially ng mga top mentors. Yun po yung future natin. Okay? So we are so blessed, no? And again, thank you so much kay uh, mentor Ikay and sa ating uh, napaka-poging host. Back to you, Mentor Mike. Ang question ko uh mens, 'di ba mayroon na kayong first card? Yes. Okay. So what made you decide to level up this time? And ano yung kahalagaan na mag-sports car sa business natin? So yun na po. Thanks so much. Yun na. Ayun men. So ako ang sasagot. <laughs> Actually, natanggalan kami. Ako ang may kasalanan. <laughs> Kasi matagal na kaming sinasabihan. Pero ako yung hesitant at first kasi kinocompute ko yung income, yung ganun ba na hesitant pa talaga ako nung una. Pero merong isang nag-share during MVP day that made me decide na sige Han, ituloy na natin kasi kailangan na ng team. Yun. Kasi lagi din sinasabi sa amin ni mentor JC, gagawin nyo rin lang naman bakit hindi nyo paggawin ngayon. Ilalabas nyo rin lang naman bakit hindi pa ngayon. Kasi doon naman tayo lahat papunta. Ang nangyayari lang natatagalan, it's because sa mindset natin. Which is, iyon yung binago ko. <laughs> kasi yung mindset ko ng pagiging empleyado before, talagang inalis ko siya. Yung attitude ko ng, ano, nang pagiging ACME, inalis ko rin siya kasi nakakapagpabagal siya sa amin. Nag-empty cup ako dahil ang layo ng profession, natin, mentor ikay, di ba? Ang layo ng profession natin dito sa negosyo ang ginagawa natin. Pero dahil nga, inisip ko na kung nagawa nila. Nagawa ni Mentor kay ikaw tinitingnan ko, Mentor eh. Grabe. Di ba, nag-start ka ng first car, tapos meron kang condo. May condo na rin kami, pero hindi I am. Kung baga hindi... Yung pambayad nang gagaling sa IM, pero nung nag-start kami, wala pa kami sa IM noon hulugan siya eh. <laughs> pero nandoon na. Tapos may bahay na rin kami pero yun pa yung next namin after this. Kumbaga, what made me decide is because long overdue na. Kailangan nang ilabas dahil lumalaki na ang team. Pag hindi namin ginawa, sino ang titingnan ng team? Kami rin lang, 'di ba? Kami yung kami kami yung dapat mag-step up para yung mga leaders under sa mag-step up na din. So sinimulan ni Mentor Macy nung nag naglabas siya ng ano ng mastang. Grabe mens, i-share ko lang kasi nung hindi ko talaga alam na maglalabas siya noon. Tapos tinawag na yung name niya, top 6 siya. Hanap ako sa CR, nahanap ko talaga siya. Hala, so napunta yung mentor ko? Ganun ako kasi nag-aalala ako kung ano nangyari sa kanya. Tapos nung tinawag na siya pala yung naglalabas ng car. Alam mo yung iyak ko na Lord, I am next kasi nagawa na ng mentor ko. Ayun yung feeling namin nun. Kaya, eto na, inilabas na namin kasi it's because nagawa nga ni Mentor Macy bakit hindi namin kaya. For sure, kaya din ang aming mga leaders. Ayun, Mets. I hope meron akong na-impart. Ah, thank you so much, Mets. Baka si Mentor Orly may gusto siya idagdag. So, ibig sabihin, ikaw, Mets, Um, si Mentor Orly gusto niya, pero ikaw medyo hesitant ka. Tama ba? Yes, ma'am. Yes. Okay. Talagang ano na siya. Kung baga sold out na siya na ilalabas na, gusto na niya. Kaya lang, ako pa yung ano, kasi yung, yung budget ang tinitingnan ko, yung marami pa akong tinitingnan, dami pang iniisip, na dapat pala hindi ko isipin kasi pag nilabas na yan, mas lalong ibubuhos ni Lord. Kasi yes. hindi naman nilalabas kung hindi will ni Lord. Amen. So, yung nangyari nga sa amin, di ba? i-give up na namin kasi itinulong namin yung ibang pera sa isa, sa iba namin, sa leader namin. So talagang ano na kami na hindi na namin tutuloy for the team. Pero iba pa rin. Dahil pala, nakatulong kami sa leader namin, mas blines kami ni Lord. Ibinigay sa amin. Ah, thank you so much, Mentor Tyra. So, ayan guys. So, oh, ang ganda kasi couple sila. No? Pero hingin ko yung perspective ka kakopol. So, ikaw naman, men, sa Mentor Orly. Ano naman yung mindset mo nung time na parang medyo hesitant pa sa si Mentor Tyra? Ako, ah uh, uh, yes, mentor lang lang din talaga ako eh. Kasi sabi nga ni Mentor Chow, oh, merong open for Kamaro, sinong gusto. Di, yes, mentor ako, mens ako. <laughs> At saka, kailangan na rin talaga, mens, para makapag-level up kami. And yun nga, yung nabanggit ni Mentor Tyra na kailangan namin na mag-step up para sa team. So, 'yun talaga yung main purpose para kasi, 'di ba, mens, meron nga tayong mga standard na tinitingnan ng mga leaders natin. So, kailangan, mga, time na talaga para kahit natakot si mentor Tyra, eh andyan naman si Lord na magpo-provide, 'di ba, mens? So, ako talagang sold out ako, mens, na kasi andito na eh. 'Yung yaka, 'yun nga. Kailangan na talaga, mens. <laughs> yeah. Thank you so much, Mentor Orly, for answering and Mentor Tyra. So, baka may mga questions pa kayo, Eagles. Back to Mentor Michael muna. Baka may tanong siya. Ayan. Si kagabi ko pa, inisip yung tanong, mens. <laughs> Kasi grabe yung, grabe yung ano, grabe yung ano, yung guest speakers for, for today. Sabi ko, ay, Gagabi ko talaga ako nag-iisip. Hanggang <laughs> <Until> ngayon. <laughs> so eto. ito. Messi tayo yung tanong ko habang nag-iisip din iba nating uh, Eagles. So ano po yung greatest battle niyo po dito sa I Am Worldwide uh, na nag-uumpisa sa gitna at, or until ngayon? And how how did you overcome it all po? I know it's all by God's grace, pero ano po yung ginawa ninyo? Thank you so much po. Yun lang po. Uh, di ba meron ako nabanggit kanina na, na naging test sa buhay namin? Ah, uh, yung nagkasakit yung anak namin. Uh, actually, one and a half a year, nag-stop kami noon in doing IM. Yung na-build namin na team noon, na wala lahat, isa lang natira. Sila Jen, yung couple. Sila Jen Rodriguez at sila pero nung time na yon kasi ang iniisip namin noon, bakit ba ginagawa namin yung negosyo? Di ba para sa family? So kung yung time kasi na yun, suicidal yung panganay namin. So nag-undergo siya ng, ng, ano, ng therapy with psychiatry psychiatrist. Buti na lang talaga nurse din ako kasi meron akong kaalaman kung paano i-handle yung situation. Pero yung presence ko is kailangan 24-7 nandun ako. Na Dahil suicide time. So, yun yung time na we decided to stop for a time. Pero yung sharing ng product, hindi ko yung inaalis. Nagda-direct selling pa rin kami. Pero yung pag, pag ano, yung pag the network, hindi namin magawa ng time na yun. Kasi offline eh. Offline times yun eh. So talagang wala pa rin kaming idea kung paano naman magbibenta through online. Wala pa, hindi pa namin alam yon So, isa yon sa naging ano namin, test na itutuloy pa ba namin o hindi. Pero dahil nakita namin yung plan ni Lord para sa buhay namin, kasi dapat nga mag-abroad si Orly eh. Tapos ako din, merong offer na sa akin noon. Kinikiliti na ako, eh, ni Lord. Tinatanong na rin, kumbaga, tinitempt na rin ako na mag-abroad ka na lang later on kasi okay naman na yung anak mo nung naging okay na siya. Tapos maraming attrition. Alam mo yung attrition sa team na dahil siguro nung, nung time na yon di pa kami talaga marunong mag-handle din ng, ng, ano, ng team. So, nawawala yung iba. So, nasasayang na inaral namin kung paano through the help of our mentors na kailangan pala talaga relationship over business. Kailangan talaga ma yung relationship ng, ng bawat isa. Kasi pag nahirapan niyan, tapos isa pa, natutunan ko rin, kailangan sold out sa product. Kasi yung MLM side, kapag nahirapan, di ba, minsan, pag, pag, through opportunity, kapag nahirapan na, bumibigay na kagad nag-give up na. Pero pag sold out sa product, kahit pag ano kahirap mag-market ng product, itutuloy at itutuloy, lalo na pag may heart na makatulong sa kapwa. So, sa, sa case namin, sa case ko, lalo na nung, nung struggling din ako dahil yung father ko, late na nga, I decided and I commit myself na hindi ko man na-save si, si daddy through barley, ito yung magiging way ko para makasave ng lives ng other people. Ay, niya ako. <laughs> Ayun. Kasi syempre, as a, a, daughter of a nurse na dapat mag-aabroad ako noon, pero I decided to stay kasi who will take care of my father kung aalis ako? Nag-iisa akong nurse sa family. Na ito pala yung purpose ko in life na magiging agent of hope ako kasi hindi man kay daddy, at least magiging hope ako para sa ibang tao in terms of the product and opportunity na pwedeng makatulong din sa kanila. Like kung paano nakatulong sa amin ni Mentor Orly. Ayun. So, iyon yung isa sa mga struggles and at the same time, yung sister ko, kinuhanan ko rin yun ng account. Ininom niya yung barley pero hindi kasi siya mahilig talaga sa sa gulay. So hindi niya ganun ka gusto yung yung lasa ng ng barley. Pero ininom niya yung package na binili ko para sa kanya. Kaya lang dahil hindi siya consistent heart attack yung sa kanya. So, yun yung nakita kong reason na yung mga tao na makakausap ko, maintindihan nila kung anong kagadahan na may dudulot ng barley sa health nila. And at the same time, kung gusto rin nilang kumita, at least do the business. Kasi walang talo sa IM. So, iyon. I hope na sagot ko mens yung ano yung tanong mo. <laughs> Grabe naman pong kasagutan yun. Worth it pala yung pag-iisip ko mula gabi hanggang ngayon. <laughs> <laughs> Sorry, pa Napaijak po kayo. Thank you so much, man Yes, definitely. Salamat po. no uh, 100% labis-labis pa po. Salamat po sa pagsagot. Mentor Arlie, baka may gusto ka pong idagdag? Or... Yes. Po. Yes, men. Ayun. Um, actually, unang-unang struggle ko, men, sa mentor Tyra. O, oh, kasi nga, hindi siya interested before nung nakita ko tong uh, business, tong I am. Uh, attend ako ng attend trainings noon. Yung mga training ni Press, ipinapasa ko sa kanya at kinukwento ko. Pero sa kanya, ah, okay. Ganun lang. <laughs> Alam mo yung sparkling na yung mata ko kasi nakita ko na yung future na visualize ko na. Tapos sinasabi ko sa kanya, sa kanya, okay. <laughs> Alam mo yun? So, medyo matagal, meds, na as in one and a half year ko siya nakinonvince. And dumating sa point na I almost gave up. Sabi ko, para saan pa yung pagsisikap ko, yung pagsasakripisyo ko kung hindi rin lang naman ako so susuport di diba? And that time hindi pa kumbaga hindi maayos yung relationship namin. Kasi nga bilang sundalo, laging malayo sa family and maraming temptations. So kumbaga, wala na yung trust niya sa akin, nawala na. Pero God is so good dahil yun nga dinala ako sa Iam Worldwide and doon unti-unti na naayos kasi na-internalize ko yung mga training ni Press And isinabuhay ko na rin talaga siya. Although before, nung elementary high school ako kasi, ano ako eh, uh, sa Christian naman ako eh, pero hindi <laughs> hindi ko naiintindihan talaga. <laughs> Di ba? Pero nung nandito na sa Ayong Worldwide, iba. Iba talaga, mens. Grabe. Grabe yung impact sa buhay namin, sa relationship namin na ayos. Hanggang sa yon yung time na mag-give up na ako, sabi ko, kumaga, ano na eh, nag skip na ako nun sa mga trainings, hindi na ako nag-a-attend So naramdaman niya na yon. Pero uh, somehow may mga checky pa rin naman na pumapasok. And doon siya na lalo na yun nga, gawin na. And dumating sa point na nag-attend na siya ng training hanggang sa yun. Uh, na nabuhayan ulit ako. So dalawa na kami hanggang sa nagtuloy-tuloy na. But, but along the way, uh, marami pa rin ano, dumating na struggles when it comes sa mga leaders naman. Maraming problema yung leaders. Ganun pala dito. No? Na kapag ka uh, mentor ka na, may mga problems yung yung leaders mo, eh problema mo na din. Di ba? So, pero ang maganda kasi, kaya kailangan natin na maging equip kasi ikaw na yung mag solve doon sa problem niya. Yun yung maganda naman kasi uh, may nakakatuwang na, di ba? And yun nga, yung sa sa case namin ni Mentor Tyra, uh, pinagtutulungan na namin na gawin yung business. And dati, magde-decide siya kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay namin <laughs> when it comes sa finances. Kasi yung sweldo ko mentors, nasa kanya na. Yung ATM card to, nasa kanya. Siya yung magmamanage talaga. So, wala na. So, pagka tumawag siya, <laughs> may problema tayo, pera. Eh, sabi ko, nasa iyo naman yung pera. <laughs> so dati puro pero talaga ang problem. <laughs> pero buti na lang talaga, no, merong I am worldwide and unti-unti na solve although sa ngayon hindi pa naman uh, death free pero 'di ba? Papunta na. 'Yun. yon Mens, thank you so much. May i-add ako dun, Mens. Sure, Mens. Oo, may i-add lang ako dun <laughs> kasi 'di ba nga sinabi niya, ako yung greatest ano niya struggle at that time. Kung meron kayong maging leader, nakagaya ng attitude ko. Wag na wag yung bibitawan. Kasi pag naintindihan niya, hindi na magiging agila niyo. Which, dun sa nangyaring yon, nung time na siya yung bibigay na, doon ako lumipad. Ako pala yung eagle niya eh. <laughs> na buti na lang. Buti na lang. Dumating dun sa point na naintindihan ko na. Kasi pinakikinggan ko na si Press. And during that training, yung sinasabi ni Orly sa akin, yun din yung sinasabi ni Press nung time na yon Na nung maintindihan ko, sabi ko, hala, ang tanga-tanga ko pala. Ang tagal na palang ipinakita ni Lord sa amin, hindi ko pa ginawa, hindi ko tinignan. Pero di ba nga sabi nga, everything happens for a reason, nagkaroon ng mga struggles, kasi iyon pala yung gagamitin ni Lord para mas maging solid yung foundation ng family namin. Kasi ngayon, kahit ano pa sigurong dumating na unos, kaya na namin. Kasi pinagdaanan na namin yung worst sa family namin. And yung binabanggit niya rin kanina, machicks po kasi si mentor Orly before. Atin-atin -ati na lang yan. <laughs> so kaya medyo nawala ng konti yung aking trust sa kanya. It's because of that. And then pagdating sa finances, syempre kahit papagsamahin yung sweldo namin, talagang hirap ako kasi ang liit lang ng sweldo ng sundalo. Noong time na yun, hindi pa naman doble. Hindi pa siya, kasi hindi pa talaga doble. Yung kanina na 51,000 na nakita nyo, na doble na yung sweldo ng sundalo noon. So nagsimula lang siya ng 20 plus lang. Tapos, ang salary ko, sa FEU that time is mas mataas. So may feeling ako ng superiority sa kanya na hindi maganda. Na na-realize ko yun lahat dito sa IAM. Kaya naayos yung relationship namin. Although may at times, may mga pinagtatalunan pa rin kami, mga maliliit na bagay. Kasi nga, parehas kami C, parehas kami S, parehas din kami dominante. So minsan nagka-clash kami, may sarili siyang opinion towards a certain situation. Ako din merong ganon. Pero at the end of the day, we see to it na, na nasosolve namin. Kasi hindi siya po pwedeng laging magtatalo kami. Kasi paano, sino titingnan ng leaders namin? Kami rin. So baka ganun din gawin ng mga leaders namin. Kaya kami, nag-uusap kami na dati hindi namin ginagawa. Ngayon, pinag-uusapan na namin in every decision that we will make. Which is very important, lalo na kapag popol kayo. Very important yon Na iisa yung decisioning, tapos kapag nakipag-usap sa leaders, dapat hindi kayo magkatalo in front of the leaders. Na dati, ganun kami. <laughs> na ngayon, binabago na namin. Which is, ayan, kaya binibigay na rin ni Lord yung sa amin kasi natututunan na namin yung mga bagay na dat dati hindi namin nagagawa. Ayun. So thank you, Mentor Mike.